Pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama niyo muna po, Idol Mark Espinosa. Hihiramin ko muna po itong oras po na ito kay Idol Maya dahil napaka-importante na tayo po makilala po natin yung pong ating mga susunod na mga iahalal po ng mga ano po natin, opisyalis ng ating syudad, Dagupan, Idol. Ngayong umaga po, makakausap po natin. Ito hindi na po bago po sa inyo. Naging SK na po siya na opisyal, naging barangay official na rin po siya. At subok na po na naging konsehal po ng ating pong lungsod ng Dagupan. At ngayong umaga po, mas kilalanin po natin, welcome po natin number 11, si Councilor Marvin Fabia. Magandang umaga po, Councilor. Umaga rin sa ating mga viewers saka sa live na nag-i-interview saka kay Mark. Actually, hindi ko first time itong umakyat dito dahil nung high school ako. Siyempre since high school, mahilig sa mga radio station. Alam, pumupunta-punta rin kami rito. Smile Radio, DWON dati. Oo, dati. Basta dito yun eh. Alam ko dito yun. Mula noon hanggang ngayon, hindi po kami medyo makaalis-alis po dito dahil doon po, kilala po dito po yung area po na ito. Kaya nga sabi ko, parang nagtutrowback sa akin yung yung high school. Ayun. Ano po ba yung madalas yung i-request noon po kapag pupunta kayo ng radio station? Hindi naman ako nagre-request kaso yung mga friend natin na mga nung high school, mga halos doon sa mga babae, yung mga ano nila nire-request sila pero sa akin sinasamahan ko lang sila. Ayun. Alam mo na yung mga friends natin ng high school. Correct. Ay, mga high school life. High school life talaga. Maganda yung high school life. Medyo parang may kilig doon na Kaunsi. Wala naman. Wala naman. Para lang, mga friends lang. friends lang mga barkada din. Yung mga barkada din yung mga yun. Sila din yung mga tumulong sa akin. Ayun. Nung naging tayo kunsehal. Ayun. Masaya din ako. Pero let's throwback po, no? Kasi throwback Thursday naman ngayon. Yes. Nung panahon po na kayo ay mag-decide na unang pumasok po sa pagsiservisyo publiko, SK, ano po ba yung nagtulak sa inyo noon? Hindi lang po kayo naitulak dito, basta ginusto nyo po ito na talagang maglingkod bayan po talaga. Father ko kasi father ko barangay captain na time nung natapos ang term niya, wala nang kaya sinubukan kong lumaban na bilang sangguniang kabataan. Apo. Sa awa ng Diyos, nabigyan tayo ng pagkakataon na mag-serve sa sa Barangay Bulusan. Apo, nung SK po kayo, ano po ba yung mga pinaka natatandaan ninyong major project nyo po noon? Alam mo, Sir Mark, noon ang mga kabataan, more on sports talaga. Kasi maliit pa lang yung maliit pa lang yung budget. Hindi pa ganun na kalaki yung budget. Confirm mo ngayon sa noon, talagang malayo. Kaya ang usually inaano na talaga nila yung para sa sports. And for sure, nakita po ng mga taga-Barangay Bulosan yung sipag nyo po na nung naging SK po kayo. Kaya kayo pinagbigyan na maging kapitan naman po. Nung kapitan, sorry sa kwentong medyo sad ako kasi father ko that time nawala siya. Kaya gusto kong ipagpatuloy lang ang nasimulan ng aking ama. Kaya tinuloy ko na rin yung pagkakapitan niya doon sa barangay namin. Opo, si father po, ano pangalan ni father Jesus, po? Jesus Fabia. Opo, Jesus Divinencia Fabia. Opo, si former Jesus barangay captain Jesus Divinencia Fabia po. Yes. Ano po yung pang na-impart niya sa inyo na bilang isang barangay captain, nagserbisyo publiko, na ngayon po, yan po yung hawak-hawak ninyo para mapanatili yung integridad, yung inyo pong kalidad ng pagbibigay serbisyo sa mga Dagupenyo? Siyempre, sa una-una sa aming barangay, yung pagtulong sa mahihirap at sa lalo-lalo na sa health, sa mga nangangailangan ng tulong para sa yung parang yun sa health nga, para mabigyan mo sila ng konting tulong. Yes. Opo. So yung po talaga na pinaka binigay po na
huwag mag-alinlangan magbigay ng tulong sa mga constituents. Basta kaya, magbigay Oo. tayo. Wag na yung kasi Sobra-sobra. sobra-sobra kasi hindi naman na sila umasa na lang sila. Pero Correct. kahit ganun, nabibigyan din natin sila ng konting tulong sa ating barangay noon that time kasi maliit pa ang pondo ng barangay, hindi pa masyadong malaki. Kaya unlimited lang yung budget ng barangay. And for sure, alam mo, tama yung sinasabi nyo, Consi Marvin, no? Na hindi natin sanayin yung ating mga constituents sa mga ganito na aasa na lang. Pero for sure, ikayo bilang naging konsehal na din ng ating lungsod ng ilang beses, long-term solution ang inyong ibinibigay na mga proyekto at programa para sa ating mga kababayan. Oo, nung naging nung naging konsehal tayo with Mayor Belen, nakita ko talaga yung nakita ko talaga yung hard working ni Mayor Belen. Kaya bilang mga konsehal na kasama niya, talagang lahat ng mga gusto niyang paipasa sa sanggunian ay dapat masunod yun dahil siyempre hindi naman iisang tao yung nangangailangan kundi buong syudad ng Correct. Dagupan. At saka naman yun hindi naman tawag nito negative na parang impact sa mga tao kundi positive impact sa mga tao, Dagupenyo. Yes, number one yun, yung mga nangangailangan na hindi personal ni Mayor Belen, hindi namin personal yun na mga konsehal, kundi lahat ng mga taga-Dagupan. Ayun, okay. Medyo pe-personalin ko muna kayo, Sir Yes, sir. Consi Marvin, narinig ko nag-OFW kayo. Ano pa bang natin? Ano po bang kwento dito, Consi? And actually, nung naging SK chairman Sangguniang Kabataan po ako, 96 yun. Then parang naging 1998 yata yun. Sa hirap ng buhay, Opo. sa ating kasi mahirap mahirap ang buhay. Gusto kong tulungan din ang aking pamilya, sa aking family. Kasi siyempre nakikita ko rin ng tatay, nanay ko na siyempre grabe din ng sakripisyo nila. Una nag-apply ako ng seaman kasi seaman talaga ako eh. Opo, oo. Nag-apply ako. Dalawa yun, seaman OFW. Nas nauna yung OFW sa Taiwan. Kaya ginrab ko na lang yung Taiwan na nag-OFW na lang ako. Kaya nung naging OFW ako sa Taiwan 1998 to 1998 yun. Ang trabaho ko doon medyo mahirap. Yung gumagawa kami ng bolt, yung mga okay. yung mga screw. Din tinutubog Kasi maraming maraming factory diyan sa Taiwan. Yung mga ganito na yes, yung mga screw po. Then yung tinutubog namin yun. Then darating sa amin yun para mawala yung yung kalawang. Para pag i-export yun, mawawala yung mga kalawang kasi kung pangit naman hindi naman pwedeng kaya darating sa amin yun isang oras, then aalisin namin yun, then ilalagay namin sa ilang init yun, hindi ko alam kung ilan na yung pinapaikot namin yun. May masusugat ka, kaya yung mga chemicals kasi medyo dapat aware ka talaga, na safe ka talaga kasi siyempre mga Pilipino din kung gusto nila yung ayaw din nilang masugatan. Yes. Siyempre number one, nag-iisip ang pamilya. Nung that time nun, parang first time kong ito, kwento ko lang. Real talk na lang po tayo. Para alam ng mga lahat ng mga nandito nakikinig at nanonood. Na hindi ganoon kadali maging OFW. Ayun, mahirap po maging OFW kasi number one, ang kalaban mo dyan, homesick. Pangalawa, mabuti ngayon may Facebook na. Correct. Nung that time sa amin, telepono pa lang, maghuhulog kami sa may 7-Eleven na rin eh. Maghuhulog kami doon, piso, hindi ko alam kung magkano yun. Tapos telegrama.
Hindi, basta telepono Ay, na may lang. telepono na. Telepono Oo, na lang. may telepono na. After nun, yung manager ko, yung amo ko, sabi niya, "Oh, this is your salary." Salary, oo. Sabi niya, "Oh, really?" Yan ko. Parang alam ko laro-laro lang eh. Oho. Kasi first time ko eh. Mhm. Nung binuksan ko, alam mo ba Sir Mark, napaiyak ako. Mhm. Napaiyak ako kasi ganun pala yung binibigay ng mga magulang mo sa'yo Mhm. ng pang tuition fee na Paghihirapan. pang-aral mo. Naranasan ko yung paghihirap. Mhm. Yung parang ganun din yung naramdaman ko na naghihirap pala sila para ituguyod lang yung anak niya para makapagtapos ng pag-aaral. Mhm. Kaya doon ako nagpag-isip na medyo naluha din ako kasi siyempre first time ko. Yes. Kaya ang iniisip ko noon that time talagang ang ginawa ko nag-ipon Mhm. kasi mahirap maging OFW. Number 1, ikaw magluluto. Correct. Gigising ka ng maaga. Wala. Pagdating ng linggo, ikaw yung maglalaba. Mhm. Pag dapat gusto mo matulog ka na para Monday trabaho ulit. Mhm. Kung magmamas ka dito, magji-jeep ka, okay lang. Doon magbabike ka. May sarili akong bike doon. Every Sunday hindi naman sa every Sunday pero nagmamas tayo ng doon. Basta sa isang buwan nagmamas tayo pero medyo malayo kaya anusan mo no gabay mo mas mamalingki. Pag na doon, pag nagmas ka pagkatapos ng mas mamamalingki ka na. Kasi pag pupunta ka pa doon na pabalik-balik, pagod. Yun ang hirap. Number 1 doon kasi yung yung alam mo yung sakripisyo, yung homesick, ganun lang. Yes. Oo. Ay lalo-lalo na pa pala yung pag nagkasakit ka, walang mag-aasikaso sa iyo. Totoo. Ikaw lang mag-isa. Totoo. Wala. Parang ito nga yung binabahagi ninyo kasi ako original yan from Dagupan pero ngayon dito na ako halos tumira. Dagupan is providing what I need. Yes. Ito na at syempre bringing back itong ating pagsiserbisyo publiko, tamang impormasyon, balita binibigay natin pero wala yan sa kalahati ng naramdaman namin ng mga nagbo-boarding house lang. Sobra-sobra pala yan kapag nasa ibang bansa ka, Sir Mamin. Oo, grabe. Talagang yung magiging kasama mo doon ng mga Taiwanese, hindi mo alam kung binumura ka na nila o kaya binabastos ka na nila. Nung nakapag-aral din ako, pero matagal na nakapag-aral din ako ng mga Taiwan, yung salita nila. Nakakaintindi na rin ako. Hindi na rin ako kaya, siyempre. Pero nandun pa rin yung lungkot na malulungkot ka talaga pag mag-work ka, nag-iisa ka, mag-iisip ka talaga. Yeah. With all of these challenges na inyong naranasan dito, paano ito nakatulong na talagang mas malaman ninyo, maramdaman ninyo yung pangangailangan ng mga mahihirap natin mga Dagupenyo, mga constituents natin dito? Yun nga, number 1 yun, sinasabi ko lagi na sana lalo na kung yung scholar ni Mayor Belen, yung palagi kong sinasabi to kasi yung mga bata kasi para alam din na yung may experience, hindi lang may experience, may marinig sila paano sila dapat mag-aral sila palagi, hindi yung sa akin dapat kung wala ang mga magulang na mapamamana sa kanila, yung pag-aaral na lang nila pag nakatanggap sila ng diploma. Yun na lang yung para yung pamanan ng mga magulang nila para makapag maihangat po nila ang kanilang pamilya. Ayun. Okay. So, before I go to your programs and projects na iniisip na gusto po ninyo, how are you as a father? Kasi syempre, yung inyo pong natutunan sa inyong tatay, inyong natutunan sa hirap na maging OFW, ang ganda yung kwento na kayo mismo naramdaman nyo po yung hirap ng inyong mga magulang kaya
sa unang sahod mo, napaiyak kayo nung tinanggap hindi, nyo sa Taiwan. So, how are you as a father, Sir Marvin? Okay lang. Aking misis, si Maria Hazel Fabia, nagtatrabaho siya sa Region 1. And then, may tatlo akong anak. Si Sofia, yung panganay ko. At saka si Xiomara. Saka si Sean, na nag-aaral pa rin. Talagang pinupursige mo talaga para makapagtapos sila. Then, Yung paggabay sa kanila. yung paggabay, siyempre, number one, yung aruga sa kanila na kahit ano yung, siyempre, Kayo atang personal driver. actually, oo, kasi Oo. yung driver medyo nagbakasyon kaya ako yung nagda-drive sa kanila. Then, yung, actually, kami pa, Luluto. kami dala ni Mrs. Oo. Hindi, ito, kahit itanong nyo dun sa Opo. yung barangay, wala na kaming kasama ngayon. Kaya ang ginagawa ko na lang, pagdating ko dun, talagang pag may mga, siyempre yung mga bata, pag minsan pag kumain yan, hindi nila hinugasan. Kami na lang. Kami na lang ng asawa ko kung dumating kami diyan kasi kung kami pa yung mag-aanuan na dalawa, magtrabaho na lang para malinisan yung sa bahay. Kasi pag pangit naman kasi pag marumi yung bahay. Correct. Oo. Number one kasi. Sabi nga nila, malalaman mong isang karakter ng isang tao at pagkatao niya base sa kung ano madadatnan mo sa bahay nila. Correct. Hindi, actually, totoo Totoo. po yun. Totoo po yun. Kaya, So knowing that, grabe pa lang ano ninyo kasi yung sipag ninyo parang kailangan po sa konseho po yung ganyan na sipag po na yan. ano naman, iba naman kasi sa konseyo saka sa ano. Pero na makikita mo naman kasi kung paano yung true pamumuhay mo sa bilang konsehal. Basta may tulong ka, okay lang. Basta wag lang yung kaya mo lang, okay lang 'yon. Pero pag hindi mo na kaya, siyempre hingi tayo ng tulong sa mga mas nakakataas sa atin. Yes. Okay. Ano po ang programa at mga proyekto na gusto niyo pong ipagpatuloy? Nung kayo po naging konsehal, for sure, kaya nga magbabalik po kayo sa mga ito pong ano na ito, magbabakasakaling makabalik po itong susunod na midterm election po natin, yung gusto niyo pong ipagpatuloy po na para makatulong po sa lahat po ng mga Dagupenyo. Sir Mark, kasi nung after kung matapos yung 2022, bago ako magtapos, pinasa po namin yung scholar na 5,000. Yun yung po yung pinaka controversial yun. Yes. Pero pinasa namin yun dahil siyempre gusto ko rin tumulong sa mga estudyante na deserving. Kahit alam ko maraming mahihirap na gustong pumasok pero siyempre sad na walang financial. Opo. Kaya nga pinasa namin yun noong 2022. Ito, pagbabalik, pag sakali lang, pagdasal nyo na lang, isama nyo na lang ako sa dasal na makabalik. Mag-aano yata kami, ipapasan din namin yung 1,000 ulit, bali 6,000 na lahat yung mga scholar. Dagdag. Yun na yung dagdag na scholar para sa mga batang Dagupenyo. At siyempre, sa tulong ni Mayor Belen, talagang gustong-gusto niya sa mga bata na talagang makapag-aral sila dahil nakikita niya talaga na na maraming gustong mag-aral pero yun nga sa financial na kailangan din nila ng support ng LGU ng Dagupan. Okay, sige po. Siyempre, mensahe nyo, siyempre, kabaluyan tayo, mandarangal, nanonood po ngayon sa Consi Marvin, particularly sa pagpili ng isang leader. Gaano ka-importante na talagang dapat nunutanda, yung kung paano talaga pumili ng maayos at tama. Yung mamimili po ng leader sa syudad ng Dagupan ay yung sincero. Yung may takot sa Diyos, saka number one, yung parang Mayor Belen na kahit anong oras, walang pagod. Yun yung mga yun. Yung mga kailangan mo talagang iluklok sa posisyon.
Parang ako, nakita nyo naman na yung pagtatrabaho natin. Then sana sa darating na po ng eleksyon ay alam nyo na po yun. Oo. Mapagbigyan. Mapagbigyan. Opo. Former City Councilor Marvin Fabian, maraming salamat po sa pagkakataon, sir. At maganda yung naibahagi po ninyo. May aral po dun po sa mga anak po na bigyang importansya yung sakripisyo ng mga magulang. Opo, thank you. Salamat po, Sir Mark. Thank you po. Salamat. Maraming salamat and good morning po. Idol, susunod na po IFM sa umaga kasama si